Chairman, partner, Chairman, marami pong salamat sa mga sinabi mo. Ako po ay 15 years na dito sa SMNI. Ako po ay nagpapasalamat sa pagkakataon, tiwala na ipinagkaloob niyo sa akin. At akin pong pinasasalamatan, magiging habang buhay, na akin pong pinasasalamatan yan. Pero dahil dyan... Ako may kasama mo dyan at kasama ko kayo. Dahil dyan, pero, Pastor, pasensya ka na. Ito na po yung aking last day dito sa SMNI. Maraming salamat po sa inyo, as chairman, sa lahat ng mga viewers, lalo na sa nation, sa lahat po ng ating mga nanonood. Maraming pong salamat. Bye-bye po. Alright. Maraming salamat po, Pastor, sa inyong pong oras. Lalo na sa nation, sa lahat po ng ating mga nanonood. Maraming pong salamat. Bye-bye po. Alright. Maraming salamat po, Pastor, sa inyong pong oras at panahon sa umagang ito. Alright. Maraming salamat po, Pastor. Pag may opinion ako, hindi ako binabayaran sa opinion ko. Ang opinion ko is always for nation building. It is always for the interest of the nation. Oh, opinion niya yun, sabi mo. Ako pala, wala na akong opinion. Sabi mo, programa niya yun. Eh, station ko yun. Oh, matagal na po ako nakasubay sa programa ni Sir Mike. Ako rin. Meron ba kayong narinig sa akin? Ha? Na nakasubaybay din ako, lalo na ako nakasubaybay. Pero pag nagkamali kayo riyan, at para muna napansin kong hindi na kayo objective, eh talagang nandyan ako. Hindi nyo pwedeng gamitin ng SMNI para sa sarili ninyong opinion na hindi na objective. Hindi pwede sa SMNI yun. Oh, sabi mo, nasaktan, pati ako nasaktan sa sinabi nyo po. Bakit ka masasaktan? Eh, public dialogue yun. Hindi naman personal yung sa akin. Totoo. Oh, kinorek ko siya sa sinabi niya na eto ang mali niya. Sabi niya, huwag nating iatas sa isang tao ang lahat ng ito. Mali ka doon. Ang presidente nakaatas lahat sa kanyang balikat ang lahat ng problema ng bansa. Peace and order #1. Insurgency #1. CPP and PA and NDF, drug problem. Yung tiwali, tulad ng sinabi ni Senator Amy Marcos, nakasalalay yun sa kanya. Mali ka doon, may kabi. Na hindi natin pwedeng yata sa isang tao. Bakit? Isang tao ba lang itong ordinaryo? Isang tao yan na binoto ng 31 million at siya'y ginawang presidente para harapin ang lahat ng problemang ito, may kabi. Oh, matagal tayong magkaibigan. Correspondent ka dyan, matagal ka na riyan. Hindi ako nakikialam sa mga sinasabi mo. Basta matuwid. At mag-comment kayo ng tama at huwag ninyong ilihis ang mga tao sa komentong tama. Hindi tama yung sinabi mong huwag nating iatas sa balikat ng isang tao. Ba, pinaplater mo ang presidente? Hindi ordinaryong tao ang presidente. Makapangyarihan yan. Kung anong salita niyan, talagang tutuparin ng lahat. Hindi na makita pinahiya. Sinabi ko lang, mali ka riyan. Linawin natin ito. Tama naman yung sinabi ko, di ba? Nag-walk out ka, bastos yun. Oh, kasalanan mo yun. Kung hindi mo kaya yung dialogue na ganun, alam mo, kung ayaw mo na yung opinion ko, kung ayaw mo nang sumunod sa mga katuwiran natin dito, ganito yung sanang sinabi mo. Tinapos mo yung programang Usaping Bayan at sinabi mo, Chairman, para pong nagkasalungat na yung mga opinion natin, ako po ay magalang na magre-resign na sa SMNI. Ayun, napakaganda. Pero binunot mo yung mic mo, binagsak mo habang nagsasalita ako, tapos nag-walkout ka. Ano ka? May pinaghuhugutan ka, mayroon kang fallback, mayroon kang pinagsasaligan. Hindi maganda yung ginawa mo. Kung dialogue, dialogue tayo. Ang mali, mali. Kung ako, mali ako sa sinabi ko, i-correct mo ako kahit sa harap ng publiko. Sana sinabi mo, mali ka doon sa sinabi mo, Chairman, nakatang lang sa balikat ng isang tao to. At hindi naman ho ako talaga papayag na nasa harap ng television, eh, minamali ako. At kung ano sasabihin, di ba? Parang kung ano man ang sinabi, kasi po, alam ko yung ginagawa ko. Pwede naman akong kausapin after. Or maraming proseso, tulad sinabi ko kaya, naulit ko lang. Maraming proseso pero walang prosesong ganun eh. So, anong gagawin ko? Kung sa tingin po ninyo na nanonood, nakikinig sa buong mundo na mali ang aking ginawa, sorry po. Actually, dun sa video naman, nagpasalamat ako at nagsorry ako eh. Ewan ko kung nilabas nila. Ulit, hanapin nyo yung mga video. Nagpasalamat ako dun. Nagpasalamat ako after 15 years, lahat. Nagpasalamat ako, lahat. Nag-sorry pa nga ako dun eh. Sabi ko, sorry. Pastor, sorry, chairman. Nag-sorry ako dun, pakinggan nyo yung video. Malay ba lang kung dinilit nila. Nagpasalamat ako dun, nagpaalam ako ng maayos, tapos nag-sorry ako. Eh natural, tapos na ako magpasalamat. At saka mag-sorry. Anong gagawin ko pa? Natural, tatayo na ako. Sabi nila, walk out si Mike Abe. Eh lang naman, nagpasalamat na ako. Nagpaalam na ako. Nag-sorry na ako. Tapos hindi pa ako aalis. Eh, anong gagawin ko ron? Ayan, isa pa yan. Reviewin nyo. Tapos ito yung lapel. Ito raw lapel. Eh, natural, kakabit na gano'n. Ibababa akong gano'n. Siguro kung napalakas, nabitawa akong bilang gano'n. Yun lang yan. Pero yung sinasadyang ibagsak, kalokohan yun. Ito yung ibabagsak, hindi naman akin. Yun kung masira, babayad pa ako. Ito yun eh. Ganito yun eh. Diba? Galing dito. Tinanggal ko, binabakang gano'n, binagsak ko na raw. Yung microphone, microphone ba ito? Oo nga, microphone. Binagsak ko raw. Again, ulit ko. Nagpaalam ako. Nagpasalamat ako. Dahil nga 15 years ako sa trabaho. Nag-sorry ako. Review nyo yung tape. Kaya sinasabi ko sa inyo, pag hindi nyo na-review yung tape, eh hindi nyo talaga malalaman. Okay? Yan. Kaya yung sabi nilang nag-walk out ako, ayun, bahala na kayo kung ano yung interpretation doon. Nagpaalam ako, nag-sorry ako, okay? Nagpasalamat ako. Ano ba susunod doon? Ano, bababad pa ako doon? Eh, tapos nagpaalam na ako eh. Di ba natural, pagkatapos nun, tatayo ka na, aalis ka na. Yun na talaga, is OP yun eh. Alam ka namang, ginawa mo na yung lahat, tapos bababad ka pa rin, nakaganon ka pa rin sa camera. Ano ako, robot? Nakaganon sa camera. Eh, tapos na eh. Nagpaalam na ako eh. Nagpaalam ako, nagpasalamat ako, nag-sorry ako. Tapos tinanggal ko yung lapel. Yun ang nangyari. So, anong tingin nyo? Diba? Anong tingin nyo ron? Inulit ko, kung tingin niyo ay mali ako, pasensya na po. Kung sa tingin ninyo, as in talagang maling-mali ako, pasensya na po talaga. Pero yun po yung totoo. Nagpaalam, nagpasalamat, okay? At nag-sorry ako. Pasensya na, sir. Pasensya na, parang pasensya, pastor. Nabanggit ko ito, pasensya, chairman. Ganun. Basta, nandun po yun. Pagpapaalam, pagpapasalamat, una, yung ginawa ko, pagpapasalamat. Eh. Pagpapasalamat, pagpapaalam, nag-sorry. Tapos sinabi ko, last broadcast ko na ito. Last broadcast na ko na ito sa SMNI. Yun ang sinabi ko. Diba? So again, dun po sa mga nanghuhusga, mapanghusga, Lord, kayo na po ang bahala. Amang makapangyarihan sa lahat, kayo na po ang bahala. Ako din po ay anak ninyo. Ako po ay anak ng Diyos. Lahat tayo anak ng Diyos. Hindi pwedeng kung sino lang. Lahat ng tao anak ng Diyos. Lord, baka hindi nila alam ang ginagawa, bahala na kayo sa kanila. Di ba? Ano kayo? Anong dating sa inyo? Anong masasabi niyo? Anong dating sa inyo noon? O out ba 'yon? Pag ikaw ba ay nagpaalam at nagpasalamat, eh, ano ba susunod na gagawin mo? Wala na, di ba? Tatayo ka na dahil tapos na eh. Paalam ka na eh. Nagpasalamat ka na eh. Hindi naman yung bigla kang tumayo na wala kang sinabi kahit ano. Hindi po ganun. Yun ang walkout. Yung wala kang sinabi, sabay tumayo ka at lumayas ka. Ay, hindi naman ako ganun. Alam ko naman, 35 years nga po ako sa broadcast eh. Alam ko yun. On-cam yun eh. Nasa camera eh. Ewan ko kung sarili kong paniniwala po yon or interpretation ko. Ang walkout, hindi ka nagpaalam. Bigla kang umalis. Wala kang sinabi. Bigla kang tumayo at umalis ka. Yun ang walkout. Pero yung nagpaalam ka, nagpasalamat ka doon sa 15 years na ikaw nabigyan ng pagkakataon. Pasalamat ako at direspeto ako sa loob at sinuportan ako after 15 years. Tapos nag-sorry ako. Oh, ano pa ba sasabihin ko bago ako umalis? Eh, yun na yun eh. Wala akong masamang sinabi. Actually, nakinig lang ako eh. Tapos ako nagpaalam. Wala akong sinabi. Hindi kami nag-debate. Hindi ko kinontra ng harapan yung kanya sinasabi. Hindi ako nakipag-discussion sa kanya. Sa isa ko, hindi ko siya kinontra. Hindi ko siya tinutulan. Wala akong ginawa. Nagtanong lang ako. Tapos, nadinig natin siya, namuputol-putol pa. Tapos, ayun. Kasi nga, hindi naman ako papayag na maliin ako. Sabihin mali yung opinion ko. Abay, opinion yan. Lahat tayo entitled sa opinion. Yun ang dahilan kung bakit ako umalis. Kung bakit ako nag-decide ng ganun. Kasi mayroon naman akong pagkatao. Ba't naman ako papayag sa harap ng national television, mamaliin ako? Eh, pinag-aaralan ko naman ang aking sinasabi. Mahal ko yung trabaho ko. Alam ko ang trabaho ko. I know my job. Again. Pag minali mo ako, di mag-usap tayo off the air. Mag-usap tayo sa opisina, sa tamang proseso. Eh, minali ako dun sa live, nationwide, worldwide. O kaya ako'y nagpaalam, nagpasalamat, at nagsorry. So, walk out ba yun? Kayo, mga nakikinig, nanonood, tanongin ko, walk out ba yun? Kung hindi nyo narinig yung sinabi kong ito, ayun po yung ginawa ko, yun pinakahuli. Hindi ko alam kung malagay ko naka-record yun. Diba? Ngayon, kung sinabi nyo walk out pa rin yun, eh, bahala kayo. Yun yung interpretation nyo yun. Pero ako, ang aking paniniwala, hindi yun walk out kasi nagpaalam ako eh, ng maayos. Maayos yun dahil kinumpleto ko, hindi yung ayoko na, sabay tayo. Hindi ako ganun. Hindi naman ako lasinggero nung malasing. Alis ka na lang sa inuman eh. Hindi naman ako sugarol nung matalo sa harap ng sugalan. Bigla kang tumayo, umuwi. Di ba yung mga sugarol, ganun? Pag natalo, tatayo, uuwi na. Yung mga lasinggero, pag nalasing at ninakaya, tatayo, aalis na, walang paalam. Yung mga sugarol, ganun eh. O kaya yung mga nasa kwentuhan sa kanto, biglang nakaramdam ng gutom, di man lang nagpaalam, biglang umalis, umuwi na. Yung mga ganun. Hindi naman ako ganun. Nagpaalam po ako. Nagpasalamat. Nagsorry. Walk out ba yun? Ayan. Okay? Anyway, sige. Hanggang dyan na lang muna po. Marami pong salamat. Ako, salamat po. Halos 11,000, no? Ganon din sa Facebook, sa YouTube. Ayan. 10,950 ang nanonood. Thank you very much. Naku, kayo po yung bida rito. Sa inyo itong channel na ito. 7,348 yung nag-like. O dito sa Facebook, naputol pa pero ito bago na naman. So at least, ayan. So, disiplina. Huwag niyong kalimutan yan. Disiplina, rule of law. Mga kapatid, sa anumang klase ng anyong paniniwala. Rule of law, due process, at disiplina. Hindi pwedeng sa pangkaraniwang tao lang ini-apply yan. Lahat. No one is above the law. Ignorance of the law excuses no one. Yan po yung madalas kong sinasabi sa television at sa radyo. No one is above the law. Nasa pribadong sektor ka o nasa pamahalaan o kahit sino ka. Ignorance of the law excuses no one. Ibig sabihin, hindi mo naintindihan ng batas, hindi ka nakakaligtas din yan na dahil hindi mo naintindihan ng batas. Wala pong provision ng batas na pag hindi mo alam yung batas, wala kang kasalanan, wala kang pananagutan, walang batas na ganun. Batas ay batas. Punta ka sa, kinasuhan ka, nila ka sa korte, sasabihin, sorry judge, hindi ko alam yung batas. No. Sasabihin sa'yo ng batas ng judge yan, no, iho, iha. Ignorance of the law excuses no one. Tapos karon. Yun yung totoo.